Tomorrow, birthday na ni John ninyo. So, grabe kay ang lula o. Akong mga kauban, mga senior, dako jud kay ko anig bayro nun sa ila ba. Ay, duha ka lula. Ilan ni devotion, duha ka lula, devotion nila sa ilang apo nga di na magtubag-tubag nila. Mo ba ni? Suli Jen. Mo man gud no. Klaro kay sa akong dili na suli dili. Mo man gud ni sa klaro kay sa camera. So, mga kapatid, nag-prepare ako para sa birthday ni John ninyo bukas. Meron kaming maraming balon. Wow! Madali na. Teka, Mama Liling. Dito pa, Mama Liling. Ano mo magpaburot? Mama Liling, dito po. Sige, magburot kami. Guys, meron kami nito guys. Bumba. Pero kay gusto namin magburot-burot. So, magburot-burot kami. Tumbong manana sa bisikleta din ang ako sa abdel pa pangig oy. Musog kini sa tatadira. Oh no. Kasi dahil na ito bomba sa Mati kayo yung walk around dia dyan. Dati kayo mo walk around dia ba? Oh, ako ang winner! Malaki na yung balon ko. Ito na. Tomorrow, birthday na ni John ninyo. Grabe kay ang lula o. Akong mga kauban, mga senior, dako jud kay ko anig bayro nun sa ila ba. Ay, duha ka lula. Ilan ni devotion, duha ka lula, devotion nila sa ilang So, yung balon guys. Yay ko I love you. Kuha. Ay, big na balon. Burot o bubuto na ma. Ngayon na padakaat mo yun. Oh, isakto na siya. Nice one! Ang binat ay ato pa ko ano? Oh no. Guys, masagit dito. Dara, I love you. Content ron. Pang content ka naman. Ay, lagi ng latte. Matumba lang ko Bakit maraming balon? Kasi, nung bata ko, ang birthday, wala akong balon. Kaya, ngayon, sa mga anak ko, magbili ako ng maraming balon. Kahit maliit na handa. Basta may balon,
Okay na, birthday na po yun. Yun guys, bakit? O, diba? Every birthday ng mga anak ko, merong balon. Happy birthday, Janinyo! Happy birthday! Thank you. Yahoo! Wala ni work si Mama. Surprise! Yay! Alihag mo, mabe. Alihag mo. Tarong na. Dara, na-surprise si Janinyo kaya na wala ni work iyang mama. Mga kapatid. Birthday boy. Alibi, hug mama. Birthday boy. Love you, birthday boy. Ito po yung anak ko. Mag 12 years old po siya. Ano po, na-surprise po siya. Akala niya, mag-work kami ngayon. Yun, mga kapatid. Happy birthday to you. Ding, ding, ding. Happy birthday to you. Ding, ding, ding. Happy birthday. Happy birthday to you. Nagtuo ka nga mo work ni? Victory. Ay, sleep pa si Papa, oh. Akala niya, kapatid, mag-work kami ng papa niya. Nagtanong kasi siya kahapon. Sinabihan ko siya kahapon na mag-work kami ng papa niya. Okay lang ba? Okay naman siya. Kaya nga, na-surprise.
How old are you, Janine? 12. Yay! 12 years old. Yun, si Carmel Sky. Sleep, sleep, sleep pa kasi Carmel Sky. Sleeping Beauty pa yun. Yun po ang anak ko. Umaga ngayon, January 12, birthday ng anak ko. Yun, na-surprise siya kapatid. Duha, happy birthday, kuya! Happy birthday, kuya! Ay, nadayan, Sky. Kana kang Sky, kay tingob man na iya, ha? Oo. Mingon man na siya. Sige, may siya ingon siyang kuya. Happy birthday, kuya. Oh, ang tudayon mahapon, magabi. Sige, may na siya ingon. Happy birthday, kuya. Kana iya, ha? Trick, raman na iya. Langging po. Taguan namin yung mga mapaghuyo-puyo. Ibali, nabali ang love. Ato dito ang kana. Dito ang il ni ate. That's it. Shake na ang white ate. Nice kayo ang white.